So ayan mga ka-road trip, good morning sa lahat. Nandito ulit tayo sa bayan ng Asingan, Pangasinan. So maraming project ngayon ng bayan ng Asingan, kaya ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga bago na ginagawa dito sa bayan ng Asingan. So Asingan talaga medyo maraming improvement mula nung mga nakaraang, hindi kagaya ng mga nakaraang mga administration. Ngayon marami silang ginawang project. So ngayon papakita ko sa inyo ang panibago o bagong project ng Asingan. So meron din silang ginagawa ngayon, hindi pa tapos, isang mega project. So malaki-laking proyekto ito. So tsaka yung bago nilang koi pond, papakita ko sa inyo yung koi pond nila. So nice. At yung koi pond nila matagal na yon, mga ilang taon ng pond lang yun. Dati wala pa siyang isda, puro ang naka ano nga lang doon dati, mga bulate, mga frog, ganon. Yung mga naandun lang sa ano na yun, sa pond na yun. So ngayon nilinis yun, nilagyan ng filter. So ginawa nilang koi pond. So ngayon ipapakita ko sa inyo ngayon ang koi pond at saka ang yung mega project ng Asingan. Tara, samahan nyo. Hey, what the hell? Why you hanging on the roof all by yourself? I have an open invitation, but you're telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out to the morning light? Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we're feeling right now. So Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of plastic cups. We're just doing what we're feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the roof all by yourself? Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get. So what the hell? Yeah, what the hell? So what the hell? So what the hell? You ain't the one now. You're pretending that you like somebody else, like you got boys waiting in line to take you home. But tell the truth, you'll spend the night alone. Let's be alone. So why don't we stay out to the morning light? Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we're feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the roof all by yourself? Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get. So what the hell? Yeah, what the hell? When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground,
Ano pangalan mo, boss? Ferdinand Corpus. Taga dito kaya? Ay, Karusukan. Itong building na to, kailan to nag-umpisa? Itong ginagawang building na to, oh. Hindi ko na malaman kung kailan yan. Ano ba to? May bubong din siya? Ano yan? Parang open lang siya? Hindi, may bubong yan. Ay, lalagyan ng bubong. Yan. Hindi namin kasi sa akin yun. So mga hanggang kailan kaya ang ano nila dyan, matatapos yan? Hindi ko alam kung kailan yan. Hindi na lang yun sa kanya. Kaya nakakaalam na ano. Pero may mga ano naman yata, may mga signage naman yata dito na ano. Sila na nakakaalam. Ay, ganun. Sige, thank you, boss. So ayan mga ka-road trip, sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon dito sa bayan ng Asingan. So sa lahat, maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam. Bye! Kilalbo yung matata. Hampay nga palagtutudo ko maayos o mabalay. Nagbiit nga agkwata.